mga kabingka ba? Sa kaya anak mga kabingka. Layon mga hayop mga kabingka ay ang bitin na giraffe, ba? Today's video mga kabingka, bago kami abot sa mga uban nga simple mo yung una nga masugatan diri mga kabingka no, karon gilimpuhan nila ang isa sa pinakadako diri nga swimming pool. 2,000 years later. Yeah, good morning mga kabingka and today's video mga kabingka. Balik na po po dito sa may Forest Hill, no? Nang dakbayan sa Durian. So, ilang mga kabingka, nangaliko, nagitiri mga kabingka. Yes, matay dito yung mga swimming pool. So, sa una, sayang to akong video dito sa una, nakapiright, no? So, karon finally, nibalik na po po diri mga kabingka para i-vlog na po ning isa ka nindot nga lugar diri sa dakbayan sa Durian mga kabingka. Mga kabingka, bago kami abot sa mga uban nga simple mo yung una nga masugatan diri mga kabingka no, karon gilimpuhan nila ang isa sa pinakadako diri nga swimming pool diri sa may Forest Hill. Slide nga pinakadako pero karon gipahubas nila kay kuan so tawagan ni kanang gilimpiuhan para malimpyo ang katubigan diri banda sa may Forest Hill dakbayan sa Durian mga kabingka. So, pero mga kabingka, pwede ka diri mag-basketball mga kabingka, mag-shooting mga kabingka ba? Sa kaya, anak mga kabingka, wow, sa balog pilay, kairan mo mga kabingka. Wow, kami na nakita diri mga kabingka, mga sisters, mga suka magbuwan, mga kabingka. Pwede mo dito, tapos lang tuya diri mga kabingka. Nindot ayo diri man lahat mga kabingka.
video mga kabinga nakakaroon diri sa ilang park diri mga kabingka, mga bulak, mga cottage ug na mga dulaanan diya mga kabingka sa mga bata o feeling bata mga kabingka. Nindot kayo diri. Yes, no? May mga bumbil, no? Bumbil mga kabingka nga na grabe katumok mga kabingka. So morning puti o pula nga bumbil mga kabingka ilang gitanong diri banda sa mga forest hill. So, mga kabingka muli na po mga kabingka, no? Nindot gyapon diri dapita sa may forest hill ng Dakbayan sa Durian mga kabingka. So ito lang akong maingon. See you in next my vlog mga kabingka. Babush ka, baby.